Hello mga langga, good day to all. Para sa new video ko ngayon, mag-unboxing tayo ng air purifying wearable na bago ko lang na-receive just ngayon ng araw talaga. Bago tayo magsimula, kung bago ka ngayon sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share. Ayos! Nagsiset up ako. Dala akong lalagyan ng cellphone dito sa sasakyan. So, nandito na tayo sa loob ng sasakyan anyways. Ipapakita ko lang sa inyo yung paano ilagay itong air purifier na nabili namin. So, ito na yun. Air purifier. Tapos yung lalagyan niya. Ito lalagyan niya. At ito yung clip na magsusupport sa window ng aircon ng sasakyan. So this one, we'll do first this one. Ito lalagay natin to sa tamang lalagyan. Next. Ayos, diba? Ito rin. So ganitong itsura niya. So ang clipper na parang mag-support doon sa window ng aircon at saka syempre yung air purifier nyo. Diba? Tapos na natin to i-set up. Ang gagawin lang natin is ilalagay na natin siya sa lalagyan niya dito. Ayun. Tapos na ang paglagay. So,
na natin ang wearable air purifying. Ito na, suot ko na siya. So, magbe-base na lang tayo sa user guidelines kung paano siya gamitin, paano siya anuhin. Pero if you want to, babasahin ko ang packaging list, pinakita ko sa inyo, ang functions and features, specifications, and how to use. May notice pa, then parang sa charging sa battery niya, paano, may indication sila. Then yung clip holder, optional accessories lang siya, pero kung gusto nyo ilagay sa sasakyan, ayos din. Then, ang pag-maintenance, then meron silang notice. That's it. Easy lang talaga siyang gamitin at saka sundan ang user guidelines nila. Okay, thank you. That's it for today. Don't forget to subscribe, like, and share, and click the notification bell. Love you, Malangga!